Okay, what's up mga Bigaon? Welcome back to my channel. This is D. James Mario the Tong and Libat. And I'm back with another video. So among video ron kayo, Tong It, no? So tagaan na mga techniques on how to play Tong It. So sit back, relax, and enjoy the video. And please don't forget to follow us on our social media accounts, and don't forget to like this video and hit the subscribe button and hit the notification bell for more update here in Tong It pa more. Hindi na kasi Isang ito. suwag diri kay di maklaro imong naw. Baylot ha Oo, kanan. para ikaw may ansa. It's a word of yung pangi. Unsa naman ito mga tayo kinapit mo rin to. Gawas lagi ako. Gawas sa tayo kalo di mo ko maklaro sa video. Kanan. Hindi man tayo. Ipalo lang muna tayo. Jawa, Gusto doon mo ka ba? buok. 2, 4. Kaya ako na ba daw 1 2 3 4 5 6 7 Na Jawa, ano ka blika nagliyaw ni mas transvestite. Olo. Katamay. Mura bagwak. Hama ko maglabay. Ah, Okay. Kuhit na mga lipsi. kaon di ka. Yeah, ay Jawa, mga yun di si Evans ba? Ah, Jim Pimpungan. Kaya nimo. Asa ka nabikil? Dili ko nga ang pagkatao na bayo. Amo ba? Mga si Evans. Di ang pagkatao na bayo. Amo ba? Mga si Evans. Boo. Hipusa na. 21. Hipusa na. 21. Oh no! Bakit kayo batasan kasi yung bayot ba? Ba? Kilak-kilak mo. Sige, nataas-taas mo sa kuras, maginoktok. Nainoktok mo sa... Hindi na seryoso na kayo gusto ko ka. Hipusi. Ito kayo puso ng bayot. Ah, di pa rin yung mga limbungan. Kami nang labot mag-quit agad. Sige na, puso na to. Sabi mo sa mga limbungan sa kalibutan ay Hindi na binibunga na to. kapon. Hindi lang ako mag-chika. Mga limbong. Basta istorya! Hindi ako mag-chika. Basta. Multa. Basta. Multa nagbayot. Iya. Ba't yun ang Hindi ako mag... Ito na. Basta. Narabay yung camera umog. Tug-antug. Ano? Buang. Oh no! Parang i-delete. Ito ko. Hindi ako yung problema. Muli ito nang-kilak kami. Kaya dyan maginakaamong nag-away mong isa kong jowa si Clark. Sino? Ako naman eh. Ikaw kasi gawin kaon. Maobitaw, kay dadag kuan. Yaya doon ka. Bayot mo, uwi batasan mo ba? Nukuliray na ni sila, kaning duwa-duwa madungan ni away, no? Magawas sa amin dama. Duwa mo rin himasa. Tanda. Ah! Ang daw pa hindi ay. Ah! Ang Dali, magsumba, bahala mo. Oh no! Ang sabot. Kada pa inak ko. Dapat- Adi ako eh. Ilabay! Ikat mo dito ni. Sa maning, baga-baga man eh. Ay, ikaw eh! Ay, ikaw eh! Hinihingi na bayot. Dili po kami ang kaila. Ikaw isa rin doon. Di ba ko si Ja? Oh, ano masuk man kapag ano, Franco? Magduwa kayong bayot, 26. magtala. Diba? Tala. 26. Diba? Pag ganang ano. It's a prank! Chicken noodle soup, chicken noodle soup, start on the side.